Ngoyo ngao nai. What, Lucy? Ngoyo ngao nai. I've been telling you that. Oh. Here. Em hai. English, please. 真係好蠢嘅工人。 No English. 唔應該。 Lucy, you should not be teaching her like that. She doesn't understand me. I don't want her. Ngoyo, Mama. You can't force your child to like her mate. Yeah, Mama, but she has to learn. Lucy, ni Mama, hai kim tong la. Koi wi hoi sam. You ko ni toy ya Lyka ho. Okay, you go to your room. I am very sorry, Lyka. I hope you understand. She is going through a really hard time. I understand, sir. Kumusta naman yung amo mo? Ayos naman. Mabait si Mr. Choi. Yun lang alaga ko ang malayo ang loob sa akin. Ay naku, bes, ganyan talaga sa una. Masasanay din yung alaga mo sa'yo. Taste-taste lang. Ay, thank you. Ano to? Ito. Search for the next Miss Kagandahan. Oh, di ba? Ano to eh, marami pumupunta mga DH dito, tsaka marami kang magiging friends. Ito pa, bes. Pwede kang manalo ng 20,000 Hong Kong dollar. Mahigit ano din yun, 130,000 pesos. Eh baka lang ngayon, mali mo ito yung unang koronang maiuwi mo. Hello, mahal. Hello, Dante. Mahal. May pera ka na ba dyan? Eto kasing kumpare ko binabantaan na buhay ko Bayaran ko na raw yung utang ko sa kanya. Ano? Magkano ba yan? 20,000 lang naman yung inutang ko sa kanya dati. Dinonate ko yun para nga pampagawa ng bubong ng simbahan. Tumubo na raw naging 80,000 na yung pinapabahayag niya sa akin. Baka naman pwedeng matulungan mo naman ako. Kaya siguro pinadala ka dyan ng Diyos para maging instrumento at sagot sa mga problema ko. Paano ba yan? Wala akong ganong kalaking ipon. Tsaka yung huling sweldo ko, di ba? Pinadala ko lahat dyan. Wala ka na nga sa mga pangangailangan ko bilang asawa, ganyan pa isasagot mo. Mahal naman. Intindihin mo naman ako. Di na. Sige na, hayaan mo na. Kapag napatay nila ako dito, sana hindi ka patulugin ang konsensya mo. Mahal, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Hello? Hello, Dante. Hi po, Tito. Sir. Is everything okay? Yes. Yeah, everything is okay. Just... Lyka, what is wrong? Nothing. I just... Oh, there is something wrong. I can sense it. Let me know what's wrong. Sir, my husband needs money. He has debt, and I feel bad because Let me help you. I can't help. I want to help. No, it's How okay. much do you owe? How much does he owe? No, it's okay. No, I'm serious.
No, I will lend you the money, and then we can deduct it from your monthly salary if you want. Really? Yes. Sir, thank you. Thank you very much, sir. Thank you. You're welcome.